Pero nagalaw pa naman yung ano. Nagalaw pa siya. Yung kita pang gas. Oo. Kaso pagka ganyan mo Saan niya sir? Nagtanong. May platero? Sa may... Sa Olivares, siya din gumawa kasi yun eh. Tinuro ka dito? Oo. Sabi ko, meron pa ba lang ano ito? Ano? Tinanong ko muna kung nagawa siya. Hindi sila nagawa ng ganyan. Palit talaga ng isang dashboard kasi. Ilan lang nga rin yung pinagtanong mo yan. Kami lang nagawa kasi kami lang yung nag-ano nito nagsiservice ng ganito. Sige, tirahin na natin to. Lumabas. Ku cari damai bersama bayanganmu, hanya pelukan yang masih ku rasa kau kasih. Sige pre, pasok. Wala pre, may Saan kayo gagala ngayon? Wala akong pasok ngayon. Holding ako Balikan mo na lang siguro. pre. Pasyal na lang kayo dyan sa outputs mo. Wala lang naman pre. Anong magagawin dyan? Yun nga lang yung MS lang. Office, tapos yung storage niya. Yung storage na. Oo. Yung isa dala ni Mrs. Oo. Sige, ako nang May bahala. laptop doon ni Miguel Ayan. No? Balik nga lang dito. May charger naman dito. Meron. Sige. Hindi, uwi muna ako. Kahit mga hapon na lang. Hapon pa rin, di mainit. Sige. Sige pre, PM na lang kita. Pre. Sige. Busy. Saka na lang tayo mag-inom. Sige, ingat ha. Ganda na ako dadaan. Express ka na, diretso. Okay. Ayan, Dito lang. Siya. San Antonio ko lang pala. Yun lang. Lapit lang. Okay, boss ha? Yeah, thank you rin. Ingat po. Ito pa lang. Nasa kabila. Sige.